Hello, Pepsters! Welcome to another episode of Pep Talk. And I'm your host for this episode, Bernie Franco. We are lucky today because we're going to have two GMA drama princesses, ang bida ng The Half-Sisters. Let's please welcome Barbie Forteza and Thea Tolentino. Guys, thank you for guesting on our online show. Can we talk about your roles dito? Kasi it's very intriguing, no? Kasi you don't see every day na tambal and then magkaiba yung tatay. It's very different. Yeah. Oo nga po, kaya kahit yung pagtrato sa amin, iba rin. Like yung role ko, si Diana Alcantara, sobrang lupit sa akin nung kinilala kong tatay na si Alfred, si Sir Ryan Eigenman. Okay. Kasi ako hindi ko talaga alam na hindi siya yung tatay ko. All along, akala ko magkapatid talaga kami, na buo yung pamilya namin, na ang gusto ko lang talaga maging masaya kaming family. Yun lang talaga yung gusto ko. Hindi ko alam na may iba pang nangyari. Yun. Yeah. And ako naman dito si Ashley Alcantara. Since, ayun nga, nasabi niya na ako kasi yung totoong anak ni Ryan Eigenman, ni Alfred. So, yung favor niya sa akin yung attention niya, ayaw niya kay Diana kasi iba yung tatay niya and pinagmamalupitan niya siya. So, ako, may reason din ako kung bakit ako galit kay Diana. May reason ako. Yung reason kong yun is yung selos na nararamdaman ko kasi yung attention ng mom namin lagi na kay Diana. Barbie, kasi pang ilang lead role mo na to and then laging goody to shoes kumbaga. I've heard na gusto mo rin sana magkontrabida. Actually, hindi lang kontrabida. Lahat ng mga roles na hindi ko pa nagagawa, gusto kong subukan kasi parang paano ba? Iko-consider ko na siguro na comfort zone ko yung lagi na lang umiiyak. Kasi parang ever since nag-start ako, yun na lang yung palagi kong ginagawa. So for a change, gusto ko naman matry yung iba na as in total opposite ng ginagawa ko. Gusto kong matry na magtaray, gusto kong maging, gusto kong matry mag-action kahit konti-konti lang. Rom-com, gusto kong matry din. Comedy. Marami. Halos lahat gusto kong matry. On top of your head, ano yung specific role na gusto mag-play kanarin ngayon? I'm gonna ask you, what role do you wanna play? Bida kontra bida. Gusto ko talagang matry yun. Kasi parang masaya yung ginagawa niya eh. Nakakailang taping na kung hindi pa siya umiiyak. Okay. Meron naman. Meron ba? Isa. Isa. Diba? Ikaw, Thea, kasi you did Pyrena na before, so that's a lead role. And then ngayon, shift ka to kontrabida. So, what's the difference between the two? Which is easier? Ano yung mas masarap gawin? Ano yung mahirap gawin? Para sa akin, masarap at mahirap gawin yung pagiging kontrabida. Pero, kaya willing naman ako maging kontrabida kasi feeling ko mas madami kong matututunan. At saka kasi nalalaro mo yung character ng kontrabida, pwede ka magpagbaitan. Pag kontrabida, usually mabait lang tapos yun nga yung iyakan. And ang masarap din sa pagiging kontrabida yung mga scenes na nagkakasakitan talaga. Okay. Sino yung kontrabida na ano you look up to? Si Miss Jean Garcia, pati si Miss Gladys Reyes. Okay. Why? I mean, ang daming kontrabida eh. I mean, why choose them? Si Miss Gladys, nakatrabaho ko siya sa Pyran. Ako yung sinasaktan niya. Gusto ko yung pagiging professional niya. Tsaka open siya. Yung pag may improvisation siyang gagawin, sabi niya, anak, gagawin ko to ha, baka mabigla ka. Yung ganun. And alam niya na kung paano dayain. Pero effective pa rin pag nakita mo sa camera. Barbie, ikaw sa role mo, how do you put flavor to it? Kasi, di ba, pag lagi kang napapanood na bida, minsan baka pare-pareho lang yung acting, di ba? Ikaw, how do you put flavor to every character that you play? Minsan yun talaga yung fear ko na magkapare-pareho na yung outcome ng ginagawa ko. Kaya, mabuti na lang, andyan, may meron kaming acting coach sa set, and bukod doon, meron si Direct Mark, very hands-on naman siya sa character namin, dalawa. Tapos, si Miss Jean Garcia, marami rin siyang naitutulong. Kasi, ang dami na niyang nagawang roles na mabait,
naman Taray. So, sakop niya yung role naming dalawa. Kaya malaki rin yung naitutulong niya sa amin. At present kasi kayo yung dalawa sa mga on top of your game pagdating sa GMA actresses, teen actresses. So, how do you keep on top? I mean, what do you do in order to be on top of the game?